So we are back again, guys. So ito naman, nagbabalik na naman po tayo sa vlog natin dahil may binili ako ngayong araw na to ng GoPro camera, no, dahil ito gagamitin ko pang vlog. So papakita ko sa inyo ngayon lahat yung pinabili ko. So ito naman, guys. Ito yung camera kong binili kanina. Hero 7. GoPro Hero 7 ba to? O nga, ito nga. So ilalabas natin siya, titingnan natin yung laman niya, kung alin ang kung alin yung nasa ilalim nito. So buksan na natin siya ngayon. Ito na siya, oh. Bubuksan na natin. So ilahin ko na ulit. Ayun, ang hirap. So ito na. Ito yung camera niya. So nasa halaga to siya ng 4,000. So sa Pilipinas, isasabihin natin nasa 20,000 yata o 25, mga ganito na. So ngayon titingnan natin ngayon to. Hirap na naman buksan ko. Ito, hirap na naman. So ito nga, no. Ito yung niya, ito yung memo niya. Meron siyang English, may French, may Italiano, may may Japanese, may China. So meron siyang iba-ibang lingwa ito siya. Ayan, so ito yun, ayan, ito, yan. So ito yung iba-ibang lingwahe kung gusto nyo So alin pa to? Ito yun, tanggalin natin to. Ayan, ito siya. Ayan, so ito madali siya tanggalin. So hirap na. Ito yung niya, ito yung charger niya. Ito yung charger niya, tapos yung ito pala yung battery, kaya pala kanina hindi siya mabuksan-buksan, wala siya walang battery. So ito na, buksan na natin. Hirap yata to. Paano ba to? So ngayon nga, no, Hero Black. So hirap po. Oh, yan natin siya. So hirap buksan, guys, oh. Tigas. So tingnan natin yung instruction niya muna kung paano tanggalin. Okay, sa ibaba. Oh, hirap tanggalin. So ito natin. Hirap tanggalin to. Paano ba tanggalin to? So kailangan ko pala. Paano ba? Ito na, hirap naman talaga tanggalin. Ito siya. Ano ba to? Sobrang tigas. So hirap tanggalin to talaga ito, guys. Putang ina, parang may nag-crack. Ito yung niya, putang inang hirap tanggalin. Sang ina, natakot ako pag tinanggal to, Ayun, yun pala siya. Ang hirap tanggalin to, guys. Ayun. Ang ina, ito pala. Ayun, sang ina, hirap. So, ang tigas pala siya tanggalin. Bago mo mapatanggal siya, ito na siya ngayon. So, ito yung case niya. Yan, ito yung case niya. Ito yung case niya kung gusto niyo may pang So, ito, may kasama pa tong, holder yata to. Ito yun. So, ito siya. Ito, yata. Nakano pa siya, brand new pa yan. May sticker pa. May pa, tawag doon. May picture pa sa si turtle. So tatanggalin natin siya. First step 2 naman, paano tanggalin, tapos step 3 battery, no. So battery, ayun, ito yung charger niya. Ito yung charger niya, tapos ito yung mic kung kasi guys, hindi ako nakabili ng mic dahil nga nagkakulang ang pera ko. Okay, ito yung battery. So ito yung battery niya. So ito yung battery niya. Ay, nabagsak pa, guys. Ito yung battery niya kung paano natin sasalpak. So ang salpak niya ito. So ito yung salpak niya. Tama ba? Ito salpak. So salpak, mali ba? Ayun, nasalpak ko na siya, guys. Ito. So ayun, nag-crack pa. Yan. So ito, pinaka-tip siya.
tatanggalin ko muna itong nakatape. Ay. So, open ko na siya. So. Ito, tanggal. Ako, tanggalin mo. Ay, wag mo. Tangin ang hirap tanggalin. Ito yung ano niya, ayan. Napakakinis pa guys. So, open ko na siya. Kung di magdetect to, patay. Ay, hindi. Mode pala siya. So, ngayon, baka lobat nga to. Ayan. What the fuck? Ba't ayaw gumana? Tingnan natin instruction niya. So have your questions. Chat your spread. Don't need to turn store. What the fuck? So, ang hirap tanggalin kung paano i-vlog to. So, paano i-charge? Oh, lubat yata to. So, ito yung ano niya. Hindi ko mabuksan talaga. Baka lubat to, guys. Baka lubat to. So, ito na. Ay. So, tanggalin natin siya. So, ulitin natin kung paano natin i-return. So, nakakatakot gamitin to. So, ito yung... Tapos itong last. Ay! Tangina, parang may nag-crack dun. So, ito na. So, testing nga natin. Testing ko lang to guys dahil lobat yata. Ay! Ano ba tong buhay to? Paano makapag-vlog nito dahil ito talaga. So, ito na. So, we are back. Shit. Holy shit. So, ito-charge na natin. Kung di nag-detect to, patay. Pangalawa ngayon. So, ito ngayon, kakabili ko lang. Ito yung ano niya. Ito yung kahon niya. Nasa yung kahon niya net. Ito yung kahon niya. Tinanggal ko na kanina dahil na-excite ko na tong kabitin sa sa GoPro. So ito yung ano niya. Ito yung holder, yung tripod niya. Kung gusto niyo mag-vlog no. So ano niyo lang siya, adjust niyo siya ganito. So adjust niyo. So kung pwede siya, gusto niyo maliit, gusto niyo maikli na ganito, gusto niyo mahaba. So ayun. Kapag ano, kunyari pag kailangan mo siya ipihit doon para mas makapit siya. So ayun. So gusto niyo papabain. So ayan. Ito na siya. So, ito na yung ano niya. Ito yung tripod niya. So, nabili ko lang siya na nasa 6,000 yen. O kumpara natin sa Pilipinas kung magkano. So, nasa 3,000 yata o 3,500. Ganun mga hula ko lang. So, ito naman. Next, the next is memory card. Siyempre, hindi natin pwede mawala to memory card. Kailangan natin to. So, ito naman, mas kailangan ko to dahil magbablog nga ako dahil kasi di ata pwede hanggat wala tong memory card. Yan. So, ito kakabit ko na ngayon dito sa GoPro. Ito pinakita ko kanina. So, kakabit ko na. So, tan. So, tutulak siya. So, papatayin natin siya muna syempre. So, papatayin ko muna to guys. Paano? So, ito siya. Tan. Patay. Patay natin siya. Yun. Pinatay ko na. Nagtutut. So, ito na. So, kakabit ko na yung memory card. So, the rest dyan. Kapag gusto nyo mag-vlog. Yan. So, ito. Ang tigas talaga tanggalin to guys. Sa pakahirap talaga. So, ito na. Paano ba ilabas to? Tama. So, ito. So, yun guys. Tatanggalin ko na yung niya. Yung... mali ba? Yung... tama no. Ito yung sa tabi ng battery. So, kailangan natin ng memory card. So, GoPro Hero 7. Ito yung niya, ito yung memory card niya kung papasok nyo. Kapag gusto nyo mag-vlog talaga. Hindi pwedeng wala tong memory card eh.
So, ito tatanggalin natin siya. Ayan, ito, yan. So, ngayon, kakabit ko na ngayon. Saan paano ba to? So, baliktad yata, the rest. So, dos na. Yun. Yan. So, nakabit ko na siya ngayon. So, ngayon guys, kakabit ko na to ngayon. So, ibabalik ko na sa case. Babalik ko na to sa case. Tapos, kakabit ko na tong, ito, tripod vlog yata to. Tripod. Ayan. So, nasaan yung case? Ito na yung case. Ito, kakabit ko na ngayon. Ay, mali. Baliktad ba? Baliktad ba? Oh, tama. So, ito. Yun. Hero 7. Yan. So, ngayon guys, meron pa akong hindi nabili ngayong araw na sa GoPro 7, sa Hero 7, no, may kulang pa. Ang kulang dito is mic, adapter, tsaka yung mic na lang ang kulang para tuloy na lang pagbablog ko dahil hindi pwede to hanggat wala tong pang vlog. So baka sa pag sa unang sa salary ko na unang sweldo ko. So ngayon, bibili na ako talaga ng mic. Nasa nasa 6,000 siya ata. 6,200 yen. So napakamahal sa dito, guys. Kung kumpara sa Pilipinas, nasa yan? Nasa 2,000 mahigit. So ito, ang hirap kabit talaga. Hirap pa. So ito pasok natin. So ito na. Pasok ko na siya. So ito ipapasok ko na siya. Tapos kakabit ko na yung tornilyo niya dito. So ganito lang siya kasimple, no? So pa-clean natin siya para mas maganda din. So ayan siya. Ito na siya. Ito yung magiging tsura niya. Ito na. Yan. So ito yung magiging kakalabasan. GoPro. Ito kakalabasan sa gandang pang vlog. So ganda talaga, guys. Napakaganda ng quality niya. So ang kulang na dito is screen protector, camera, tsaka protector dito, tapos yung mic adapter, tsaka yun lang. So ayun nga, guys, kwento ko sa inyo paano gamitin. So bubuksan na natin siya. Ayan, nag-open siya. Nag-open na siya. So ayan, nag-open siya. Ito na. Ayan, nag-open na siya. So ayan nga. Ito, pwede siya mag-umpisa sa vlog. So kukunik nyo lang to sa cellphone o sa tablet or sa iPad o sa laptop. Basta kung meron kayong mga gadget dyan o gamit nyo lang to sa cellphone or pwede kayo mag-edit sa cellphone kung gugustuhin nyo. So mas maganda kasi sa cellphone eh. So bago magtatapos ng video, so huwag kakalimutan mag-like, subscribe, and turn on your bells para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. So see you in the next vlog, and bye bye.